Hello, meron na kaya ito? Sana meron na. Nakatatlong take na kami ni Kaiming, napapagod na yun tong operator ko. Hello, anybody there? On off nga natin, mamaya wala na naman. Oh. Meanwhile. Hello, good morning. And today I'm ang box. Sabi ko sila mahina daw ang boses ko. So, gusto kong i-try kung ano. Maganda ba siya? Mag-i-improve ba? Or what? Almost 2 weeks ko siyang inintay. What? Try natin, ha? Who knows, diba? Kung maganda. Galing! I'll open this one. Testing. What is inside here, Mommy? I cannot know. Surprise. You cannot. Surprise. Oh my God. Sorry. Mommy, Baka mo daw maulot ganito. I Punitin. can help you, Mommy. First time nag-open sa Lazada. Ito ay boya. Boya. Kita ba siya? Why is this so soft, Mommy? Ha? When I touch it, it's so soft. Effective kaya siya. Kami, Miming. Go in the middle. Okay, Maganda kaya siya. Try. I'm right Wait a here. minute. Open. Sit down first. Sit down. What is it Sit down. doing? Sit down first. I want to show this one. Sit down. Miming, sit down. I share to everybody this one. I say, wait a minute. Don't naughty, Miming. Careful. Pwede kayong maripan ito. Oh, no. Miming, sit down, please. Oh, no, what? Oops. Kit ng box niya. I didn't know what to do. Just sit down, please. Parang lalagayan ng pabango ng araw. Cute. Kaya, effective kaya ito. I know I just made Hindi this. gaganda kaya boses dito. Paano ba lalakas? Mag-i-improve kaya? Here is this way. Parang mali yata ito. Extension lang ba to? Ano ba to? Nothing. Eh, bakit? Parang kulang. Try natin. Paano mangyari? Ito. Ito lang ba yun? Hello? Ay, wala pa pala. Excited. Taba-taba ako na. Oh my. Hello. Ba yan? Pwede ko ba siyang i-try? I'm going to do. Kanya ba to? Bakit dito sa picture mayroon ganun? Ito parang may kulang. Na-scam yata. Na-scam. Lason lang to eh. Poison lang eh. You're so steamy. Oh my. Ang ganda-ganda ng box pero mukhang kulang. Try natin. Baka sariling sikat yung balot ito. Thomas. Hindi ka na baka naman masira ang ating video. Hello? Anybody there? Hello? Hello? Di ko alam kung may nangyari or what. Hello? Try natin. Ay, patay yata. Check. Option. 1 hour later. Hello! Welcome back to my channel. So, ayun, kanina, na-close ko siya. Meron pala siyang on-off ng camera. Ganito daw siya. Hawak-hawak ko lang siyang ganyan. Okay naman siya. Hindi siya scam. Kaso, ang problema, wala siyang, ito, parang boxing ba yan? Boxing. Kasi nung araw tawag namin dito boxing eh. Wala siyang clipper. Ganyan lang siya hawak. Dapat meron siyang
Ganito, oh. Diba? Nakikita ko dati sa iba, cute eh. Pero anyway, okay naman, di naman pala siya scam. So, sana ma-improve ang aming vlog ni Little Kaiming. So, next time, try nyo yung ganito, oh. Kaya lang sana, yan. Mura lang siya. Nakalimutan ko kung magkano ang bili. Basta, wala pang 500, ganun. Sa Pinas. Try lang naman yun. Natuwa kasi ako na cute. Hello! Anybody there? There! There! Ito pala, dapat pala, hindi siya i-off. You know, hindi siyang on-off. Na-off ko kanina. So, automatic namatay ang camera. Kaya tapos, di mo siya maririnig. A few moments later. Ano ba ang technique ng lokong to? Ayan. Hello? Sana meron na siyang ganito at sana si Kaiming umayos na ulit. Hi! Ang kulit. Hindi na kami nakatulog. Sa next time na lang po Sana nagustuhan niyo kung hindi ko i-wire nag-reduce. Ayusin na lang mamaya yung wire. Pero, thanks for watching po. Sana nagustuhan niyo itong mini mic na to na parang extension. Ganito ba ito kahawak? Ang alam ko talaga kinakabit dito eh. Yan. Sige. Okay po, maraming salamat po. Thank you for watching. Coming, say bye-bye please. Come here. Last time, bye-bye. Bye! Hello. See you next time. Bye-bye.